Good morning na naman. Meron tayo dito hindi umandar, sabi na may-ari. Ayaw daw umandar, sinusubukan nilang paandar. Kala nila lobat lang. Kinarge nila yung battery. Ganun pa rin. Ngayon, tinawag na tayo. Chinik natin kung bakit ganun. Pan-checking. Nakita natin na walang gasolina o diesel na nakakarating sa makina. Binomba natin. Pakita mo boy kung gaano karumi yan. Yan, yung chinek namin. Yan. Yan o. Grabe, napakarumi. Kita ba? Yung pa. Kita ba? Oo, di ba? Grabe, napakarumi, di ba? Ngayon, maliban diyan, tuturo ko rin sa inyo kung paano makita kung sira na. Kasi yan, okay pa sana yan kung malinis lang o kung gumagana pa yung pump, pwede. Pwede filter lang yung palitan. Eh sinama na namin yung pump kasi ganito yan. Yan, yung pump dapat pag tinulak mo yun, itong papunta sa inlet, parang hihigupin yung daliri mo yan eh. Kasi ito wala na. Tulad dito. Yan, tingnan nyo. Pag binomba yan, di ba? Yan o, yung daliri nyo medyo hihigupin. No? Di ba? May sanction pa siya. Itong isa wala na eh. Yan, kaya sinama na namin na palitan yung isang buong filter pati pump. Yan. Yan, di ba? Wala na. Wala na talaga kahit konting higop. Wala na siyang higop. Ngayon, pinalitan natin ito. Pero siyempre, Japan technology yan. Ayun. Yun lang. Pwede naman sana na filter lang. Kaso, sira na nga rin yung pump doon. Kaya, sinama natin ng isang buo. Tapos, bago natin kakabit to, lilinisin din natin yung tangke. Para malinis. Kasi malamang sa malamang. Kaya ganun kadumi yung filter kasi marumi yung tangke. Yan, yun lang. Sana may natutunan kayo kung paano palitan, paano malalaman kung sira na, paano chinecheck kung marumi na. Lang, bali check nyo palagi yung fuel system nyo. Kung marumi na yung filter, palitan. Yun lang. Abangan nyo yung mga susunod na video natin para sa mga tips ulit. Thank you.